Ano magkatotoo? Yun, yan. May galing pa no, sabi kayo yung naman niya sabi, apply niya sa mag-vlog sa akin. Pinahilig akong link sa Facebook, online ba ang mag-apply? Galing sa'yo. Mapick up sa kayo. Tapos, kung mo lang yung approve ba niya? Isulat mo ang yung approve. Mapadali yung sabi. Sabi yung Facebook. Pwede mo sa site. Select mo yung field na. Hindi ba naman yung college state? So, ito, nag-ready ko rin. Ano, kaya dali mo na sa'yo.
Okay, friend mo siya sa Facebook. Friend mo siya sa Facebook. I-send mo na sa yan sa tuloy. Sa Messenger. Para sa exam pa na yun.
Nagluto akong batag. Nagluto akong batag. Nagluto akong batag. Kinini, nasa na ito? Ha? Baka wala na batag? Ini
Inom mo na pala pa nito. Paano kayo? Kaya iba niya ba? Hilaw. Sabi namin ito mo rin tayo. Kaya ako pa maigat na tulog kita tulog. Kita nga ni tulog ko mag-irbana, tulog. Ha? Masang ka ba daw? Kaya mag-irbana niya tulog. Kita tapos di ba? Kaya maliwang pa. Wala ka tao na po.
Gano?
Pero, ibang pakamdaman. Diba mo talagang tira na niya? At pag natira tayo, iba mo na. Kada po lang pag tumatadaga, tadaga siya. Pag ito mo siya, nagsusunod na, Mahalong ka ng ganyan, so dinarang pa kami, tindahan ng kaya na, ang tinda niya, puro ka na, dinarang, so sinong ba, nakulo na brand, sa mga naman, gulay kasi, wala rin kasi na ba, hindi ka kagana, nakapapot yan sa, pero, may papit tayo, so, depende tayo, kung mga 200 lang, pero siyo, so, 203, ano na rin sa, may depende sa, may mga rekado ng sinawag, dinarang sa mga, para malibangan niya sa pagkakira, kung nga iligyan ko katrabaho ko dati, siguro ko sa pusa ko na, para minsan dyan na sabi ko napakalan. Napakalan, lemon money, napapagkakalan. Minsan na, nagpili sa mga katrabaho. Patrong,
natin ito, Mark. Sabi pa ng mga ako sa mga kalimutan, sabi ko ba? Dali mo sa ito. Dali, pwede mo sa iya. Opo. Kamu na saya. May kulang ako din dito yung repeat na. Ah. Okay.
Yung 50 magaligli. Ah, 50 yan. Tama na. Nakamawa na. Hindi, nagkakautang ba ako? Hindi ako pala pag-session ako. Kasi kung yung nag-uusap ako dati. Nag-uusap ako. Nag-uusap ako. Parang lang ako. Pare.
Pero sabi ko, Ah, Patro. Ah, teka mga ako. Napakarga. Dua mall. Pinto. Diba? Baka. Gaya ko lang sa'yo. Lalo. Dito ako sa'yo mo. lumugin nga po natin. Ha? Anong damo? Ano po ka muna? Ito.
Di ba? Ako may kita. Sydney. Sino nagulong? Ako,
Ah, pero, may kabarya. 4 months na, kaya mga kabarya ka. Kabarya mo na. 4 months na lang bayad ka. Mata. Ano pang mawang ka? Ito ang tumutuloy sa pagkit. Hindi ka makaw.
Sige, ito mapakas. Titik. Mana ba kapag masabi ka pa na yun?
One, Two. three, four. Two ako. Sa taray, isa po. Ay, ako bigyan din. Out bigyan. One, two. Sa tray. 1, 2, 3. Ay, 1, 2, 4. Sa one. Ay, nag-serve sa akin. Ulitan na ako daw. Isip ito si Bobo doon. Water ito. Water ito sa kanya ito. Ulit ko kanyang sunod ito. Isa. Ito po, bakit ako ito? Crazy job. Ay, kamo. Bandun pa na ako sa... May-send naman mga award. Ay, ako siya. Perfect attendance. Award ba dito siya? O yan na. Picturing ko. May award. Yes, yes, pala. No, tuwan. Ako yung kanina.
perfect attendance sa computer. Ito na na din, perfect attendance. Kung perfect attendance, wala kami dito. Perfect attendance pa. Si Jerry says, May donors pa kami siya. with honors pa. Si Jerry, mga perfect attendance ako sa eskwelahan. Oo. Jerry, sila sa average nila. Ako yan, At pinakalang- 94 ako. Ako yan, 89. Buti ko. 89 sa akong average. Sarap na sa 86. honors pa. Tira? 86. Sa mga quiz, ako yan, 89, 88. Apat na sana sa kuya. Ay! Wala 84 ka! 89! Pinahiririn ito sa muya. Anak ka kasi sa ro. Buka ka batik ko. Agam ko na. Ang gulo yung natin. Sinid ko mabili. Dahil ka naman pala ano to ka na. Harang Google na. Sulang ka pa. Dahil man, panagambog ka, dapat sagat-sagadun mo na. Salamat ka talaga. Pagka, panagambog ka, dapat Pwede sagat-sagadun dyan mo na. siya. Ang wapon. Wow! Pinanig pa sa nakong niyo. Muna magkakaroon ko kasi Kubra. Kubra puti. Tapos, ano, review ko. Para joke ko like green. Ano ko? Alam mo sila pangalan ko. Laba ko na dali. Chumoy, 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 tayo. Hindi ka malapad ako. May ko ako. Hindi tayo bababubo ka. Kaya basta may lente Ay, ako. pili mo kita bingarap sa kay madam. Alam ko may lente Kaya ako. dito, yan. Kaya tino, masumagot na siya. Sabi niya, kay Gilindig ha. Wala dapat na gusto pangawagan. Ano yun eh? Kiss natin lang. Nakalawin nila ako. Tawa, tuwing badu. Ano, Sir Ben? Wow, gold, piniripturahan. Siya ang taras kay with honors. Doon na Rose. Kaya lang lang. Kailangan ko si Bulldozer eh. Wala, nag-love-fight eh. Yun lang sa tignan ko sa mo mail. Private mail. Bitoy! Mail. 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 Private. Ano yun, Mail? Ooh. Ay, salamat sa Diyos. Look! Visit ini! Demonyo ah! Check ko lang po. Kasi tingnan ko yun parang wala ko na-receive. Check ko nga ulit. Oy, Regina! Oy! Nakaraan po kasi nahanap ko eh. Wala. Kadaro din. Ano?
Budget lang po si Say. Ito ang ano yun. Sige. Ano to, kailangan mas maganda mag-picture na ng cellphone. Oh, start. Hindi na kita makus. Hindi mo na squad. Kailangan picture. Picture na ng cellphone. Bye. Million, man. Oh, ano yung facelift? Pwede Million. start. Pero sa Yung itim yung ano, yung pang payroll, yung lalagyan ng pera. Sige po. Picture lang. ano? Bulit sa ito, ano po? Ika na ulit? Ay. Ika yan. Wow, kuntik na ka-eyes. Okay. Ay, tubira mo. Yan, basta ko. Okay. Sumunod kayo na marin kasi duman nakakawat na kung date pa. Wala ka man na yun. Kasi kami na Ayan. Limpes. Body. Bakit kami lalabay? Ben? Ayan. Dua-dua na ganyan. Ay, ako na bakit ko pa napakawakay? Ayun ako sa ilalim. Ayaw na kung sa ko. Nabutang ka. Ali. Ben. Lapir mo ka din. Hindi ko mag-ano din. Friendso. Badut. Gugutin ko kung ano rin drain. Alin? Gamit mo. Ako. Ano yan? M daw. Puputin ako. Uy, masalit na! Masalit na lang. Hindi na, may lagos ka na. Jowa. Koko. Ang panglabot ay nakitan ko. Unan mo ang
Chawai, chawai, chawai si Badut. Wala ka daw ngayon. Sikat ko. Ako nang nagsiyaw. O, di ba? Pulo. Ano yun? Puta! Ano yung passage? Sabahan mo passage magpaling ano. Puta! Purkit na ka ano ba? Bilo! Tabang-tabang ka, Tamel? Eh, pangalan ako nabubuhay. Ito. Yun, alit-alit ko. Hello? Umang! Umang! Utulan! Ano ka yan? Bakit daw? Michelle, kamo. Huwag din ang kalaban mo. Kaya natahirap mo na dito dito ka. Nagtakat dito. Hindi, magaling ka sa ng tao mo. Wala na siyang dumaan ng mga bata. Nagalaw ko yun. Hindi mo lagay ka na. Ano pa ba? Ano na? Isko doon ka? Eh, ganda na nun. Ano maganda? Ano to? Ewan na lang ko. Ingilo. Ano? Ano mo dito ka dala ko ba? Kaya lang ko na dahil. Bebe? Oh, pagdadaanan naman na ayip ko. Alay. Hindi pa pati ako yan. Balat kayo. Hindi, dami ako kanila. Utayaw na! Dali mo ba na ang lipini? Sikip na lamang mo. Chawai, chawai, chawai si Badu. Hoy, what's up, bro? Six ka bang? Ayun. Hindi naman nila makatulog. Arkan. Arkan. Invite ano? Rob. Accept. Ah. Padala na sige. Sabay, sabay si Badu. Ganito yun. Punta kayong age ka nga, na hindi. Kadala naman ako rama, sayang. Hindi request. Yo. Parang kadala naman. Wala, hindi na lang pinapit yun. Tapos hindi. Mga drop. Mag-drop. Hindi na muna, kapangan ka muna sa tabo. Ako nakansit siya maganda ng goal. At matibay ini. Maganda ko nga lang. Maganda ang. Nakasipir. At ganun doon sa ko. Eh, ano? May bago na naman katawa ka na. Bullshit pa ng HP. Dito na marami.
You. Ubo. Ubo. Pero wala siya. Bali yan eh. Ang tibay kang kahit mangwambo. Oo ba? Yan! Ala, luyo! Sige, Mel, magdulag ka, Mel. Yan, pakisipid na niya ako tayo. Magpunin na ako. WhatsApp. Sige, bayanan mo na, Dre! Nagalit na nga lang. Pumunta ko sa gano'n. Pakisipid na ako. Ako. Nadala ako. Parang, tatabang na higit na yun. Yan eh. Tatabang kita. Taiwan, buha ka. Ikaw ganyan ako. Tatabangan ka mo. Dugulan ako. Dugulan ako. Oo. Bato. May nutot pa kita. Bubo ka. Yan, niluwiyak sa iyo ba? Balikan ko nga. Video. Ay, panday mo na rin mo. Yan. Tapos, diba? Tagal. Ay, nang hike na anak. Mami na po kita. Ay, naan. Yan sa alin, ano, Ginimil? Yan sa alin sa kawin. Bakla ko, bakla. Sige, Sage. Kaya mo, Sage. Huli na inyo. Mugo. Ay, ba pa nga. Dadalo ba sa truck? Okay, Ay, putang kinamali. Iwan na din. Balik, Drain. Anyway, bisa na akong alis na nakakalong araw to. Dadalo naman. Kayo execute. Okay, nirayo ako. Kaya mo na muna, Sage. Dahil, nagdalo na. Kabala na ang mistake ko ngayon. Pag may natawo. Pag nagdinga na ako mga bawat sa dinig. Ako dyan. Anyway, nakita na ito sa ano ka ba nung minapaano? Yan say, ano ang minatapo? Hindi na doon nakapasa. Hello, CJ. Napasa. Oh! Kay ni Sage? Oo. Ano yun? So, hindi ka lang qualify. Mag-alin mo lang na yung bulan. Ika din magapala ko na yung ito si CJ o yan o. Manihin si CJ. Alayo po. Tapos pinagaw. Musit kayo mga. Sabi ko sa CJ. Ayaw ka, kulay pula ako. CJ. Sabi ko nga yung katig-pagat ako sabi mo. Iyo. Dali yung para Ay, muda. ako. Diba kung sa lugar ngayon magpara muda sa isang paliyong. Indo. Ay, motor ni Aljo. Sabi ni Chate. Diba? Di pa ako bagay itong nahilig ko sa polywear. Nagbaba. Para ba akong bagay itong motor na ito 150 na rider. Akamahalo lang ang hulog ito. Ay, wala nga ito siya. Wala ito pa. Wala ito, makorta talaga ito. Kaya ito makaan. Ano kung Yaron to, nagkukunyanan. Hindi. Ano ko na ito? Di ba kayo kung gustahan na ulong kamo? Ano ba kayo itong nagiging? Si Aaron,
Si Harold, siya, anong, di paliw na pala sila may kanya. Baka na-edit ko. So, marabaso ng motor na ito para delikado nito sa siyempre maano ka baga magyaan pag marabaso ng motor kung may narog kang motor na sa mga big brake baga na magabat magyaan na ito pag nasabat mo kayo pang bus pudaro niya pa Manila iya sa kayo pali iya ang motor baga nakaligit ko na kay gapo kagan bang cambio ka ito anong baga cambio Parang lugar gitu mah. Normal talaga ang evokan na nakulang makina, kulang ang makina. Makadelikado ng mga araw. Para palitan niya yung dito para upgrade. So, Pangit na pag binagal mo itong bago, kaya ka lang maghihirap, magayon na baga para kung patitintaran ka kang iba na palitan mo ngayon, iba ka lang araw ka. Masunod ka mo. Garo yun ha, sa kulay. Yung kaya dito sa kulay ba mo ito? Diba, mas okay kaya dito ba? Nagkukunyang pala natin na nagpapamanila na nag-ride hindi mo lang ganito ko rin. Talagang kasi ka doon sa marapason, ang makina ganito, ang body ganito, magkabato, araw ka doon. Para, sinito nakapunta ko lang sa mukha, parang same. Oo. Ang makina kayo, nakulao, ganito. Aligid siya. Sa mga lugar ng ulog ito, kung magtatrabaho ka na, ngayon, ang sildo mo sa basil, ang sildo. Kasi naman sa pero, Sorry, Tito, dahil mag-legalis niya, minsan sa motor niya. Nagpangit ang swipe na na-dispeed doon, nagpag-nagasgasan na dako yung pinanag-display niya sa nang-slow. Hindi mo yan sa nang-slow. pero yan sa mga araw ka ng mga motor, sa Manila ka nagdumang ka mag-ano, delikado yan. Nakulong naman mga karnaper. Ba't ang karnaper naman, dahil man ko ang motor mo na may basta sa kwaon, pag niya, padilong ka, nakulong mga bobo ka. Kulong mo naman, motor sa na dahil sa motor, ganun ka. Di ba ga? Yung mga riders nila, mas hindi sila, tapos pinali niya sa susi ng motor para Ang kadaklan kayo naman ng mga kaso, dahil ang pagkapahiling sa TV. Ang TV pa, no? Papahiling na siya pag ngaya dahil siya na importante ipapalabas. Pero, pag dumang ka mag-start na, 2005 baga ka doon mag-start. Huli akong 2019. Yung mga nakakagaradan duman, dahil nagbabarita sa TV. Bakit? Ayan, daw, wala itong sa luwas mo. O pag kunya, araw ka lang bang, di, parking mo sa tinampupig, saan? Nadaraw ng iktagan sa auto baga na so plus ban, so pan-deliver baga, ikarga niya, kung mauwa diba? Ano kaya, nakulong kayang tao? Nakulong ba kayang tao sa Manila? Kaya may wasan talaga. Hindi rin problema di mga parking mo na, kasi kung barata di may karlap na. Ano ko, di ba kami di 2019? Eh, bago di binabaritaan na binadil niya ginada. Dumaloran daw. Sa likod pa sa nakangharong ni. Singil ko nga, duman na ito, babakalan ni Kitubi. Naglipat ni Dumar. Tapos kanto garma 1,000 na sa bayadan. Nabaritaan, binadil na sa bayan niya. Paano ito masigil ko? Utang niya. Kaya may mga nagkawaralat na gamit sa arong ninda. Ninako akong garong ikan sila. Yun ito pinari. Tamatang rin na sa bayadan. Ano sinda? Garo nagbabakal sindang tubig baga na i-deliver. Tapos may kakanan sindang tangke, tubig. Yan yung paano ito. Garo may beer house na ito sa bayan. May garo man takol lang. Dahil kamustahan. Dahil kunya may mga kalaban talaga ito. Ulo. Pare, mong babayad sino naman to, paano ba, gobernador yung pagkabuti ko. Yung takol naman ng mga yung mga nagbabareadan baga. Babayad visit sa mga
Matibay yung loob gusto nila boss. Divide talaga. Matibay. No. Hindi nyo na pagdadaan. Bata. Ano mo yan mamata? Alas 10 o alas 11 na. Sa baba. May muli ka. Halo ang Queenie. Hindi ko na kaya mo na. Nakaya ko. Ang ginayaw na naman ng ayaw. Visit. Kami mo sa kulit ay naulat ko. Oh, ano office daw? Power din. Utang talagang hayop ng pagbubuong hayop. Malala, post Pakistan. Oh? Maksiyan. Lolo. Kaya mo pa yan, Max Twin. Ano ka? Sa television eh. Sakto na pa doon. Ito wala ka. Kung gusto mo, ito na ka. Gabon ako. Kung kaya pag-ulaw, hindi na ito mo ito. Wala na ito. Bakit mo ano lang? Ano ka pa nito? Bakit siya ng hospital?
Marami. Wala ka tagbo. Rock na. Wala ka nung gender model lo. Ganda na ako. Mga badana, Wala ka tagbo. Wala ka dyan. Masakap na yun naman ako ano. Go! You're abusing. Okay. Dramatic no. Wala, maganda na. Oh my God. Oh my God. Ganda. Ay, Diyos. Ganda mo, Mel. Ginobra mo, Mel. Wala naman. Sabi, maliputon. Wala naman sa po. Uy, sabi na sila tigilog. Okay na i-clean. Na naman, malat ako matapos. Yan na siya namin mag-squad. Dilano ka na sila. Kaya, nung libin siya ba, breaker, nung kapsiwang, kapsiwang. Tingnan niyo, bulok ang dami. Wala na yun. Yaon nila ako, ikaw na, hindi ko marami.
1/4. 1/4 sa 1/4 sa burot. Pulpot ka one word. Utang ina. Pang 1 day. 1 day pwede ka na. Alin na lang muna kumain? Una. Ano ang pizza na dito? Hindi ka na kaya natin. Pero ano yung video yan? Ganon. Dahil pinano na to. Yung taro ko walit sa CJ. Wala, dahil ko kaya muna to. Maski nila sila yung Max Wait, grabe ka naman. Hindi mo kakaliyaw kami. Pwede mo pa yung dito nibigot pa yung kasi mo. Hindi na ang gamit kong buwasa sa kapulisan. Hindi mo kakaliyaw. Kumain, hindi mo siya bandit sa tuwa. That's all nila. Kaya mag-check ko na din. 6K. Doon ka, hindi raya. Mas madami ito ko sa'yo na. Diba, manang gamit ko dito. Alam mo, gamit ko siya sa kapulisan. Yan, yan ang sumukaso. Ilang siya ako, no? Ano ba ito? Minsan ako na kayo, sinuwalit na ako, inukulit daw. Para doon na. Lagi pa na ako dito eh. Nag-impa ka din. Uy! Ano yan? Bill! Sige na, wala. Dito nga niya. Ito, tawa na ba siya? Uy! Utang mo pa ng garit. Yuri! Kaya daw ko bagay sa shit food bar. Ako pala. Ayun. Natamusan ko. Kasi pala yung utang. Tulog pala yung utang. Ano naman? Ano ba ito? Si Bayo ng ayok. Ano si Banwit. Agip sa lang. Ang tawag mo yan? Ito pa nangyari. Ano pa ba ito? Ano pa ba nangyari? Dalam tulad bakal si ano, bakal si ano, magaling. Ako na mag-quiz. Nagkadan kayo. Ano ito, Ompi? Gamit kaya
Utang nga. Hello, di ko na masigalo. Uy, paano? Ito pala ba ng tuwa ko? Huwag ka na ba ngayon susunod? Ay, mingay kaya. Makutuloy, maray. Sabi ko ba nila, Mirastik, timil ko tumang gibit. Binadiba, nililingan. Hindi nakabalik ka po yun. Iya, pagka. Oo! Hindi pa din na ano at magsusulo ano. Ang kumpanya. Hindi na to. Ay. Laban na lang. Bueno, sindan ko maglaban. Kung di na ugo. Ang sikuso. Pagdaan. Yung kumano yun, lagyan ako ng oras ka. Nandiyan sa kumpanya na. Sa kumpanya niya. Uy, man yun. Hindi na po to. Lupa ko naman. Umakin na naman no. Uli nga niya. Yan o. Uli nga ni kumpanya niya. Bertang siguro. Yan o. Yan o. Oo, nagigiro. Mayroon pa no. Ayan, nanadawa. Nagdala na doon. Nanakas. Grabe na pag ito. Sabik kasi. Yeah. Ano nga rin? Kaya nakalap yan doon. Siya. Siya yan. Siya ka nagpuro. Dapat tinito ba? Diretso ka. Ito, ako naging dewa. Diretso ka. Arbasan. First. Kaya mo, ako sa Ang ba talaga yan? Bakas kasi hindi mo rin. Ito ni Piniano, mapatuko ka daw may pagano. Pero hindi ito. Pero ang nabenta ka. Yan ang tono ko na ginagawa. Pero ko pa rin. Oh, iwan. Sorry, good. Alayo pa talaga, may. Kaya na, may mo tayo. Hindi daw yung ubi mo. Ay, puta ka. Mga walo ba yun? Sabi ko na. Dapat makawantaw sa kabag. Wala, tigpa pa balik.
hindi nagbabalik. Ano daw pa kasi, schedule niya ako dito na lang. Max, Max 20. Masa lang ko pasarap ko. ano, Max na, dahil naman sinabi. Hindi na lang ako pa ako. Ako naman dyan. Ang ganti lang. Parang ba nang ginagawa ko Zen? Ewan, parang lang. Ay, puta mo na instant din naman. Betul. Magulang ko ano yung ang lino ka, lutin ka, ito na siya. Nanti ko rin mo. Ano nagkakapura lang sa pagod. Basta.
Bukas ang paano mo.
ito, inag ano, sa yan po ka labo. Nag-ilis mo siya na lang puro ba? Yan po ba ba may ino? Tapos, yung sa nagiging dito. Ay. Abuta daw yung mama ng biscuit ko. Ito na nga yung kapatay ng hali. Nakalulat ang hali. Wala ba yung Sana yung pamaraon. Nagamit ko na. Ikan ko na naman sa likod ko. Ito. Abot yung biscuit ko. Ganda na naman ako. Bulok ka rin, yun, kawat dito, yun, natagayin na sila sa tray. Ay, di po ka. Ay, nagpagbihay ba ilo? Nakag-beach kayo. Napangasyo ka meron na kataas. Labot ka. Meron mo na tingin mo. Anong parang magkasalagay? Oo, ano. Basta, di telepon dyan. Ay, bawat ka lang mga hinata. Hindi siya nagamit ko sa'yo. Magandang ka na. Bulit na ka. Langgos ka na kaya. Anong gusto mo? Parang gusto ka ba? Ano dalan? Yun. Pangaliyan. Girl, pati ano. Sulat pati kung ano. Ikan kayo. Pero kahit ito. Nagbulit sa sikawat. Kapan mo kasi ano, Simpson? Sorry. Kapan mo ka si Simpson? Pares ka ang gano'n. Sorry po. Dati ko na Simpson. Tapos, totoo. Maybe 3,000 happy. Siya mo po pagmamahal. Wait, isa na ako. Hindi na tundo. Yun naman si CJ yung... May drop na ba? Ano pala? Ikaw at si CJ yung nagpapagod. May pagadala na. Sige, pinapis ako at mungayip ka. Ha? Ganda mo. Ano, gusto mo niluwas? Ganda mo BB kay. Ano, ipay ka ba? Kulang naman siya. Tapos, Nagpapagod. open na sa tray. Kaya pwede magagang. Siyubi. Parang kayo na ito.
Learning skills yun. Nag-stop. Wow, dinabiro. No! No! Yun, dinabiro. May skills ako, pandi lang ang puto. Yung mabilang. Yung mabilang. Zero. Yung mabilang. Oh, ay, mapatuloy. Magagang pa. Rata. Alasan mo na, sanabi ka na ng isa. Ito, mo nagbibigay. Paano magano? Games. Right there. Nagkape. Si Jay, nakakain na si Jay. Paano nag-si? Kasi ano. Nadyampe. Tapos, Aon sila siya, no? Aon siya. Hindi naman siya, no? Oras mo pa ito, Greg. nalipat ako sa luturuan natin. Hindi ka nag-job, mabuto ka nag-job. Dito sa... No, lipat ako lang. Lipat naman lang. Batas kaya namin. Sila, malipag may hikong pa. Batas namin kasi mga corn yung
Okay. Number 3. Ay, ano? Kasukan. Kasukan. Kaya mo. Sabi ko kasi. Ano, Kenzie? Doon kagad naman sa Fatima. Punta na ayun. Ha? Ay, lumito. Nagapan mo na yan. Yung, kumatinda, hindi mo ragon, sa pula. Hindi ka na yung bisa. Napapado ka doon ni. There you are.
Ganito six, sino bilang yung ano? Six, yung mo, and the way six. Tama.
Hindi mo na pag... Kaya pag-spell ito, kamapi. Hindi ko kita ito. Pag-aso. Pag-aray. Lahat ng Guys, kay Kyle ba? O si Kyle. Yeah, okay. ano ang gusto mo gawin? Ano ang gusto mo gawin? Ako. Ang tagal ng pagkatulong. Sada. Puro siya. Makiampan so ay ko. Kapalid yan. Ya buat kalau kiamat din. Ya buat sama si amat deh. Yung kita na yung ulitan dito.
Maras.
Yan. Yung ano. Yan. Natay ka akin ang sa kanuan. Pero manisok ako. At natatali ka na po. Ano po? Ano ba? Oo, wait lang. Pala ako po. Yan. Sige, tama rin ka. You have one.
Madali na ba? Boy. Boy na sa ayo. Ano on? Sityo. Boy. Dahil nakaubusan ako ala ito. May bubukal ng bando. Tapos ko. Ano siya na? Buti na rin sa. Ano ka pa rin? Ano ka pa rin? Nakuha din yung nakuha din yung Ulit? Dahil yung Ano ka suot?
Alam mo ito, ha?
Pero itong combination ko, ano na ito?
Kailangan ko ba ano mo wallet mo?
Ikaw, magtanong.
Bawal, ginagawa. Ayun. Balik ko.
Ulang tahun din. Yan. Ulang tahun. 6-3. Nagulong ko ba yun natin? Something. Oh my God. It's too. Yun lang ako. Yun lang ako. Itong ano, ngayon ko na po, pero hindi ko
Wala ba? Nagbigan. May makakala. Parang ako. Bibigyan ko yung pinaka. Oo, yan. Walang tao. Yan, ito. Ay, ano, 64 lang po sa inyo.
Ah, dala-dala. What? Ano mo? Oh, meron ka pa ano. Sis,
Mga kaka. Tapos,
Oh, ito na. Samay ka na lang. Thank you.
Ito lang pati. Mamuk eh. May baka dahil. Ano ba pambado? Ano ba pambado? Ganun pa dyan po. Wait lang ka tayo.
Duling! Duling! Galipot ka si boy! Ano pinamo? Pero kami. Wala pa na piyo, gawin niya piyo. Ito na, gumaka yung mga. Pero, okay na nga. Okay na nga. Ay, siya, ano ba ganyan sa mga iyo? Ano lang? Kaya wala siya rin doon.
Ayun, papaya. Pera. Barcade. Pagka naman ako, smoke din ako kumain. 17 na sa smoke. Sige, ano?
Okay man yun. Yan. Yung May ba kanila? Yan lang. Ha? Yung ani, lahat sila na ba legendary? Oo, di ba na
May tubig dito. Oh, tawag tayo ka mo. Hirap ano ba rin? Parang kami yung Pwede sukatin ko dyan.
Ay, iniintindi ko. Dalawang
Ruby ko yung putol ko.
Open Mancharos. Parang napunta sa ano. Tawag mo. Tawag mo na. Ang mother ko. Hello. Oh. Computer ako. Wala ko maiwan na. Magkaro. Hindi ka pinita. Ay, ano ka na pa rin mga ano? Parang ano. Ha? Ay, Pwede. Nakita ka? sino ba? Sige na. Sino sa nangayo?
ospital. Oo, sa mga, nasa, ano, sa Equatorial Guinea. Ah, Sa Equatorial Guinea, nga dito ako, ano. na malaria, minatan na mo. Hindi ako Akit niya ito, puruan akit niya. Ha? Mga akit niya, mga akit niya. Mga negro. Oo, ngayon ito. Wala na. Ay, pero pa, tinakang grabe. Marito yung sa hospital. Kasi alo na nakulong. Pagkatapos sila, mga makulong. Sila sa magkaya. Ano, Pilipino. Wala, hindi ka bukong na. Zero. Ha? Zero. Wala ka sila. Ipalitan ka sa mga. Kaya nga ako sa mga hapon na. Oo, yan, mga.
gulong niya hutong ito na sa miro. Nahupusan, isasaksak niya. Hindi sa hospital ang hangin. Anong maganda? Wala ka na. Ay, makuranda ka. Ano ba nga mayroon? Wala ko ang manan. Ayun, ano? Ano? Nasa po. Pero what? Oh. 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 Ano? Ano? Ano ba naman? Wala ka dito ka. Magkasi ko nga nitong duwa. Di ko alam, ito pinatakas ko yung hagas. Ayos doon, pinakalinaguro rin. Kasi wala. Kapag alisto, kapag dumanta, kapag manalas doon siya dito, yan, nakatakas, no? Ay, hindi. Ah. Waktu itu membuat jadi memang sudah jadi
Yan. Ano mo ba? Ano ko sila? Nakulit kami, let's na kami na bilhin. Ano siya? Let's na. Wala na ito po. Let's na kami nagsiguro. Wala ko sila na pa. Kasi kasi ito po. Ay, wala sama. Ano to? Onta, sala pa rin sa batay. Kamu ya ito to siya. Wala ko sila naman ko sa naman sa So, John, ito po yung kubrawi gano'n, ay you know, out na suwat. Stop the light. Pag nakaloy, just ang gulong mo. May bumigot.
meron. Ay, yung mari. Ganda. Talaga pagkala ko lang.
Mopping ka lang. Pero pag siguro, awang oras, 30 minutes, yun lang. Ano? Yeah. Open the one. Yeah. Yeah. Dali yung man.
So, di ko na i-do Ano mo? Boto na. Ay, marapasan niya. Hindi.
Kumakain niya sa Galyo Road. Kumakain mga may kumabagod ko.
Hindi mo pinabot video. Ayun sana. Kasi ito na tayo. Ayun sana. Ang lahat na yan. Open to the free. Ay, stabo. Ay, stabo. Ano yung mga palit? Sabi niya, nakakakabit ako.
kailangan ko rin rin. Ano ko na naman dun sa loob? Ayun na, hello, kapag pa yung parang hindi pa yun po. Sana na sa Bumigay pa po.
Mag-section. Wala pa. Awan. Dapat hindi na ako pa. Ma'am. Anong stop? Anong stop? Oh, sabi ko, hindi na Kulo na ako maliging sa to. Hindi na nagawa ko to ako. Wala ko na ako.
Wala ko gusto ka, Guyo. Si Moshi eh. Ano yung simbolo ko tapos yan, Si Moshi eh. oo, Wala na si Moshi eh. ano yung nakit ko? Gandang. Pinto ka. Pinto ka. Never ko dito. Layo pag dito. SK, Pagawan. Biting na iling biting ako. Ako daw. Sabi yan, nag-teach mo makaduman sa dati. Ikaw po, ganito po sila mo makinig mo ito. Ano? Ako yung nagsabi eh. Sa kampo. Puro contribute. Server. Hindi mo na kumanggurak nun. Ito ang ito. Ito. Ay, wala ang ito. Deadline. Nalilito. Server. 499. Ay, sorry na siya. Ako, smart pa. May kaibalutan sa mga pieces na sa kaiba ang play. Kung dati, ang sundit ka. What ang nabigyan na pray. Ang mukha na mo sa... Hindi mo ba? Oo, ano yung mamaya pa rin. Pero kung ako ka naging... Yung babo. Meron pa po na yun? Yan! Jay! Ito! Ano po kung meron dito? Ada! Mga ano ka mo, mga week tamo, mga week. Hindi ka mo. Isa pala ka ako. Mga week tamo. Kaya, yung doon ba tayo, hindi ka mo mga register na yan. Hindi na ito. Diyan mo sa likod Ano dito. ba? Diyan nila mo sa likod dito. Pag ano ka lang dito, space. Pag direct click ka, ano ba yun? Okay. Good lang. May nagpapagda ko rin yun. Isa, marami sama yun. In bed. May puto. Yung right click si Rom gagawin. Wow, 13. Sino manila na ako? Nakuha mo naman ang isa eh. Sitaw po. Ilan mo? Nakuha mo naman. H daw. Ano, H mo, sinaw, H daw. Pan yun, on? Sino nga daw? Dali, yan ako kuha. Hindi na ko sa rin. Hindi. Ang kasi nila ka kasi. Hindi yun. Ayun na po. Sombo. Hindi na ako nalilito. Ubuti lalaog. Ulit siya mag-ulo. Para masigil ng umbong pati ako ng pamasigo. Ay,
ba kung chicken? Yan, ako mina to. Alam mo, kung ang buto ka ay, yung Mira, tuloy. ano, lumo, chocho, spirit. Ano ba sa ako? Ikaw na dyan lang, pero lumo. Pero nabuga ka ng hero. Kung gamit ito maggamit ito. Pero Search. Kulay blue. Ang kalito. Dami tao. Pati ka dami tao. Mura mo ka W. Ano ba kada ko lang pagkitan mo ito man? Hindi na pati katulog daw. Bawal na tayo magkita sa ano ko lang sa loob. Hindi ka lang. Lalo mo na basta kita din mo ba? Ano pa yun? Alin mo ka lang sin? Bilbil mo. Ano na sa lang? Uy, sabi na mga Si Idol Kumalan, ay, hindi na ako gumawa. Kaya di ba ko sa mga mag-video? So, basta ka, mali. Isang yun ang video. Tapos yung palantig na kumpanya ng execute. Tapos palantig na ano, may food baga. Ano to? Yan ang masigo na no.
ano pa, ano niya nakapalo. Nakapalo pa. Wow. Alam ko daw, ano ba ito? Nakatago. Sound. Ako na kung saan na
Spirit, spirit, ano, kailangan to, na, sunggong, sa arm ito, meron din mga galan mo si, ano, si, Naruto, ako pa, sa walang bilang nyo, mulat ka na, yung kalabano, di ka makonto, di ka madinigit. Hindi ito, oo, Bukangin ka po. Ay, nagulok sa mga galon. Kapatid mo, gumayda, pero lilit mo. Gusto. Hindi na ba nila na gusto? Wala akong style. Slide, gamitin mo. Bayaw. Ikaw, ang mga pangkadaw. Mula pang kadakari, tinutulog sa pupulat sa iyo. Oh, da? Okay, sabi sila.
Korea. Ito kagulo ako. Ano, anong wala ko ipalakad? Liveness of the eternity. Meaning balik na ng kapilang. Ito ba ito? Ayun,
Ito yung bagay si Jiraya. Default ko pa ang isipon. Balik ka. Ano ko nga default? Gamitan na doon sa paglalagay sa taas yung mga Sage. ito sa kahan
Bakit ko ito dito? Ayaw. Hello. Ano, kahit may hindi ko pwede ko na ako, ba? Hindi ko yung video part niyo, inumin mo. So, ako mura ng ba din yung pagkakas. Video part, okay po ako na mahiga. Pero pwede yung pagkakas. Buti mo na po naman. Anong sarol mo? Yung gawin mo. So, Hindi mo kanto-kanton. yung gawin. Gawin. Ay. Ayaw. Pwede yung gawin. Isa. Ano mo ba yung video? Ay, mahal ko pa, mahal ko na pa. Ayan. Ulit yung kalat lang. At magalit pa rin ka. Pero ba? Sinilos ko. Tama natin. Oo nga. Basan kayo. Message. Start. Pasar-saron mo. Pag nakakuha ka dyan ng mga... Bakit natin ng dragon yung mga mo? Yung mo... Ano yung
Okay, nagagalit na. Ito ginagawin mo. Kaya.
Pwede na iyan? Sige na, sige na gumanda ako eh. Wala ko, pa, dali ako.
Para sa'yo. Mahal daw meron na. Yan lang, ano nga lang? Ano na? Legendary. Balik mo na yun. Ang dyan, pinakamura kung ganun sana. Yan, nakalos tayo. Ano yung makukuha kayo dito? Ano, Paul dito? Ang ball. Tapos ano, pumating ka pa. Ano, kaya naman dito. Paul dito. May wings talaga. Kaya, ma. Lahat ng parang wait, yeah. All stuck sa Ano? Gusto niya makakapagilo. Ano na makapagpuman lang. Ano? Ito ko may check na yung mga sinunod mo.
Kung kanya, meron din ako yan. May packs ka. Hindi ko, sa ano. Hindi mo kagod at siguro. Tama! Lol! Tama! Ah. Grabe. No. De no servir. Ginamit ang lahat ng lakas para matalo sila lahat. Okay, kasi yun ito. Nakalagay. Gawa ni ano pa ni
Bakit ang walay? Kulay. Kulay. Kulay ng sana. Kakalitin ko sa amin nagkakatulog. Ay, Pakturay! Sakto! Kung baka medyo yes na ko. Dahil ko po alam ko. Bagay sa master nyo. Sobra po, bawas tulog Hindi ka na mag-1 days. Hindi na ako hindi ko nakasuha. Mad ka. Go, go. Duwa-duwa, diba? Puto ko lang alam bilis yun. Hindi ko man ang kahit kumakan. Go. Pero yan, ano? Bawat good offer for good sa ano. Sige na ba? Ito po. Galit na ay. Piyak na eh. Eh. Sige na. Galit ka na ni Tubig. Ibang mo. Patay sa tao. Ang dami nga sa tao. Kung wala yung nakikita, hindi ka na pamawala. Pinakayakan ko na. Diba? Pinakayakan ko na. Saan? Oo. Sabi siya. Ika! Ika, may tan! Ano naman saan? Gusto ka na saan? Ay, ano pa lang? Ano nga dito sa ako lang? Kung nagtigil sa akin hindi kasi. Saan? Ano? Woman, ang mga dito yung ginagawa ko sa kaso. Anak fruit. Wala ko na dyan. Sabi na, anything yun daw. Anything yan. Kamusta nila?
Para magbalik ng ano mo. Kaya yung profit mo. Kaya tama naman. Sulit lang. Diba po? Diba po na, wala yun ang mga, hindi na focus ka dyan. Magkano ang Jeremy? Hindi mo siya ako sa kusip niyo. Ano? Di pa binayos! Ano yun sana? Di ba nagula sa ano? Ano yun lamang sana? Nakulao. Ano yung paibig mo lang mo? Baga magbabata ka? Hindi mo muna. Otot! Lapil! Lapil! Bakit mapipon? Pwede na ko rin magpapakalit na ano.
Ito mo yung purpose. Ano? Dati doon ito, di. Pero mo pinakal so ano, so, nag-live na ano, bago. No, you know. Lagyan mo sa April lang. Nice! Ito ang gusto ko! Ano? Ay, kumagin ko. What's up? Iba ka na sa kanto. Mga ito pa, just connect, reconnect. Ano? Kuha. Wait, you want it? Magtanong ka na sa napagka sa iya. Ano? Mag-join. Eh! Puti yung sirene. Ang ganda ba siya like Snake? kaya po ang ganda yun. Robert Orwallo. Ay, Ano, bakit ano? narinig din parang wala ko. Baka naman meron eh. Madali lang, madali. Ito po sana. No. Pamilya na tayo matitiis sa ko.
Eh, ganun, kumalit ko kasi mo. Uganda ako. Sheesh! Kaya? Uy, lagot din ang magagano. No. Late ka na. Hindi kayo katabang. Abang ko man. Hindi mo lang mag-ikong pag-main. Sobrang sinilot na. Kasi lang kayo dyan. Gawin na ng LPM yun. Hindi mo walang LPM. Sino ba ba nakikilala? Ready shadow. Wala kayo shadow. Ready siya na. Ako, nung pang ano, wala. Alas ko ba nga ba? Ito, gusto mo. Ay, sisay ang pisong ulit. Ano ba magkano ang ano? Ay, sisay ang kailangan ulit. Bulog pa lang ka. Ito ramas ka ba? Malala ka ba ito? Saging.
Ika daw ano, tulog kami nabigyan ng tagasaw. Buhay ko ba? Hindi na ba? Boy. Yun lang ang gagawin. Ay, nagbiba ko man. Oo, maliit din. Mas iba ka nga ni Kalibrador, makimakan mo yun. Grabe kita kantahan. May nagsa. Ito ang pagilay. Aba? Grabe siya. Ay, kubuyan. Wala na. Kubuyan, ganda. Tingnan na sa nang ko kaya na kande. Ayan, demo na tingnan kita na may galing kita. Pero kung ganda ko sila ng kabaya, ikaw niya sa inyo. Susin ko yun. Hindi mahal ka lang ka. Nasipiro ko ng kanlo ka. Fried chicken dough.
Good boy. Ganahan na yun. Kasi mukhang maghanap ka naman, pwede pa pa. Ikaw, lagyan mo yung spray. Ano? Nagkakit pa sa wayo, nagkakit pa. Ay, yun eh. Para sa space. Ay, yun na pala. Kuya, hindi pala nilingsing. Kuya, was na. Magaling ko na ako guys. Kuya, palit ko sa mga. Ayun na ba eh? Ayun na po. Alam ko kaya sa silahan. Ano ka na gumasaro? Buta niyo, magkakita. Sabi niyo. Doon! Ayun na lang naman doon. Business. Dali na! Sipon mo! Add sound, sabi mo, add sound, add sound. Para lang sa do. Add sound. Add sound. Ah. Try hard, try hard. Try hard. Yan, yan, spin po ito. Important toxic. Mais finito, mais pain. Pinaba. Ay, ano, hayop ka to. Almost there. It's there. Alam ko, ayan. It's there.
Sige po. Enderbugs. Kaya ba guys, meron ba mundo? May mga idea ko. Ano na, awig ka na ano? Babe? Awig ka na ano? Gusto ko na rin niya na yung mga niya witin. Ako gusto ko. Bro! Itago mo lang kita ngayon! Yung mga dyan! Masyado mo lang dyan! Ikaw ba? Pila-pilugin ako. Umo?
Lima? Mga ano yung mali. Tapos, parang bakit sa lawak na makmo. Open na kami rin. Pero naman, ko. Wala itong pinamagluwas. Eh, gano'n yung nagano rin ka rin ko po. Pero ako magpapisa. Gano'n na. Hindi na nagpipipiti. Ang gulo ng pag-makeup ko. Dapat pa pala dito mong gulo. Ang gulo ng pag-makeup ko. Oh, naganda siya, right? Hindi ko ba ano pa, ano? Ano, kwansan? Sound dapat, ganyan sound. Uy, nagawin na tinulit ko na dyan. Uy, iba mga ano, na. Yan, natrend ko sa'yo, spirit. Anong tinatawag? Then ay makapaniwala, business dapat, no? Uli parang may door, dikyo, kamuyaw. 4, 6, 11 kami dikyo! 11 kami dikyo! Kasi baga mo, nailig ko makatalo lang si ano sa tubig. Yung dintel blue gold. Ano yung pa na kayo pag-join? Sige pa rin ka business. Salamat na sa business. Ano, pangalan ng ito. Wala lang. Puro yung wala mo. So you no longer have a child. Wala mo na lang stock. Wala yung tira. Computer lang. Hirap na baterya. Nilibig ko na yan. Ano nilibig ko, Jake? Ano ko, Jake? Nahirap kaya ko. Ay, dahil. Ano ko na gusto mo? Bro, mali na sila ako kasi nakabayad ako. Ano, sige ka mapulo. Kapaulo. Hindi kami nito magpaga. Ito. Hindi natin ito dyan. Wala natin. Wala na. Wala na. Ano niya dyan ang proof? Business na. Bubuwak ko kayo na. Business na pa. Business! Masikalan ko ka. Ano man na ito? Dahil mo. Ano man nga na ako ulit sa ano? Sino? Parang pagwala ko. South galing din ang port ko. Lalaki.
Kaya manong ka pala, Rocky. Ay, Rocky pala naman ito. Hirap na niya. Oo, ganito. Hindi ako pala nagkakawa. That's so sweet. Thank you. What we do, Yuhu! doon na rin ako. Ito cute! Say. Learning. Learning. Say. Catherine, you are the best. I love you. Alam mo ito? Buwa ka naman. Balik mo na. Sorry na. Huwag mo na ulit. Di ako nagkakawa. Ito. Bumahan natin ng lalo. Ito. Bumahan mo na ako. Bumahan mo na ako. Halos na ako. Halos may wallet ng kuka. Magpaliwak ko ko. Halos na wallet. Kasi ito yung magkawat ko. Ito yung magkawat ko. Don't know even Pero ang mabot ko. all this time you've been trying to follow me, not conquer me. Pero hindi ko pero no. Oh. May doon! May doon nga nito ba? Alam niyo ako sa Nandro. Doray. Doray ito, didigdi ako kasi. Kapay, sa lasis ako lang mag-ayun ako ng mag-ayun. Gusto ba mo yun? Inuurang mo ko? I'd like to Sana transfer ba ba? $1 million to a shelter Oh, for business. animals. Oh, sure. Ano, right to silo? Also, I'm transferring another $1 million to Norwich. I'm also giving away $20 million to help starving children in Africa. Pero, kailan na ba ito yung rin? Ay, analyze day. Analyze day. I secretly come here every year in memory of my friends. Ay, ang dami din rin. Sinugo dito. Sinugo daw natin. Ano yun? Sino? Ha? Sino kaya mo? Bumilad eh. Wala ko bang Wow, sis! Wala ko bang Wala ka manane, kaya natigpitray. Mamamot. Mamamot. Ang kami mamot. Hindi yung pinamot. Mamot ni kasi. Wala lang pa may pento pag nakikita. Ay no! Sino sa kuya mo, Doray?
Yung mga nagkikilit-kilit pa bago mo ano. Hindi mo sa kayo mag-chat. Joy. Zero. Ano, Shipuan. Joy. Zero. Umanangking liga kasi. Pwede dyan. Umanangking liga sa talaga. Bigyan mo nga yung liga sa ng tato. Hindi ka mo ka. Bulok man sa nangking liga kasi. Oh my God. Ano naman, hindi ko yung mami. Iya ako gulay. Gulay. Wala na lang bayan. Business. Ang dami ako sa kanilo. Minutes. Ano ba daw ano mo go? Ano ba daw ano mo go? Oh, hey! Ano naman yun? Oh, I have see something like a bala. Nakuloy ng bala, alali pa man no. Oh, basta itong movie. Saan ka ba? Sabi mo na. Dati dito. Nakuloy si bala. Nakakuha nga na ako sa pulo. Ano ko niya nakabutay niyo? Ben, balabit ako. Sige, Rob. Oh, sige, Rob. So, ano ko, long lost brother. Nay, hindi na ako nalaman yung mga dito. Tulog niya naman na nani na nakarawan. Tayo. Ganda na ito. Ano, sarong ko rin. Sarong ko rin. Improve! Improve! Hindi, malaking views na ka-prove mo. Ito ni Ben. Dato din ako dito. Ay, ano, ang English ka gulit ko. Business. Pasakamat kasi nagpalaga ito ko. Iluwang ka daw. Iluwang ka daw. No! Huwag pa sino pa daw. Bago pa kaya. Love! Love! Gusto ko lang pwede. Beware Alvin. 7. Alvin 70987. As Joy. December. Available si Jake. Diba yun si Jake? Hindi lang ito ulit goal. Tapos
Gonzalo. Alam ka sa bago. Kasi ito kabo yan dyan dito. Nadawag kabo yan. Ayun, mapurustar ko ta. Ayun, may ito. Ang gano'n mo lang kayo, wala ko ng Pag nakakawan ako kitang duwasan o. Nakakawan ako. Amulo ko na sa magawin. Ito na ilik ko rin, no? Bubo ka, bala ka nga. Ikando. Iyo. Bawat na ako. Tawal mo ako. Ang pagundahan mo lang. Oo. Ano yung kung ano ba? Sabi naman sana, ano yung suwan? Talagang lekon. Alam niyo yung guys, report. Hoy, report na magana ka lang naman guys, report na yan. 8.9 million. Yung ano, Sige, sinaligot na ito. huwag yung ano kayo. Huwag daw. Kaya, ito na ako. Okay, ano na ba nga sa mistake? Kasi bago pa. Hindi mo nahalata? Normal yan, zero. Uy. Normal yan, zero. Ito ko yan. Ulo, nagulog man sa ice. Oh, mano ko. Wala ba ako ni DCG? Hindi ka na magalit dyan, maganda ka dyan. Meron ka nga rin ni Sino. Bitball. Ano daw nga yung tignan yung kumain sa mga buwang kumain araw bro. Kasi bang uga? English. Ano English ko to? Uy. Ano English ko to? Tama, true. Akala na sana. For people, ano people. Pag ako ba na nag-counter? Ang hindi sa organization. Kaya nga ne. Iba yun na si Mel. Paulo. Sabay pa ako dyan, Pat. So, sinabay ako dyan. Saka si Sinay, tapat yung sinabay ako. Ako sa may kasalanan. Ako sa Ano? Tara man ang sirinyo. Hindi ko pa nalabisan ba sir? Palitay ko daw sa ito. Ewan ko pa na rin nalagyan ng wings. Ilang wins ko? Ewan ko na rin yung wins ko. Ni sarotay pa ko na daw. Ewan ko nagkakalaan. Talaga. Exit na ako. Buti ko pala pakamukay niya yung wow. Oh, shit! Lumay pa talabong. Pagdam! Pagdam ko lang. Kaya raman mo. Damn! Ano, ganun taon di pa din. Ano, sorry ba? Hindi kami lang. Espada niya kami lang. Ikot-ikot. Lawas ke bagan. Ano yan? Anong guy? Mulay bagan. Patos. Arayo. Kung gusto mo mag-rate, Parang wala ko sa mag-ito. Hindi nga sabi na eh. Wala.
sorry. Bago ko ang tawa. Oh! Baka! Pauwi ka niya. Roselio! Ako nga ito siya, hindi makotulala pa kung makotulala ko. Ikaw makalait ko siya. Makalait ito. What? What? Mapauwi ka dyan na doon. Bakit kayo tinipon na pauwi kayo? Hindi ka pag kinimawa mo. Hindi kinagawa mo. What? Yaon. Tama na. Hindi ka pag kinimawa mo. Gambar naman hindi ka naman dito. Kung gusto mo po, ako, out na. Gusto mo, ano yun? Ano, tayo ba nakatulog? Ano, wala ba din ang bukunan sa inubos? Bilang bukunan. Bilang di ba, di ba? Yuda, wala mo na kumain. Bilang sa ito. Nagduwag, ano ikaw? Hindi na gusto ko mag-lobe. Ano? Sa core, okay. Nagkakano?
Ano? Paano ganyan yan? Mawawala ka. Ito, bulitin mo na. Sila ka jogging? Palgas? Oo, si Palgas. Gusto mo na ay dati ko na mga kamusta. Di ba kayo kasi lumoy? Ayaw na. Tuyo, John. Sabi lang. Tuyo. Parang sarap ko na Wala mag-email. Okay, guys. Okay. Ang oras pa. Ay naman, ay naman. Tuyo, John. Munggo na yan. Marang sarap ko sa'yo. Hindi po. Wala na. Hindi. May hindi nga lang ako na lalaki. Pa. May hindi nga lang ako na maray na lalaki. Oo, nagiging pag-release yun. Pag yan o. Di ka na pa ko. Hindi. Kaya magsalang. Galing mo. Kailangan matagot ka doon. Parang makopya. Makopya. Dapat tipe. Produto. Uy, naku ba? Para video. Parang makopya. Bayan ka. Ano dyan? Wala ka. Uy, hindi na pala. Ang ngayon sa mga pala. Parang pala ka namin. Ano, away ka niya, Nancy? Oo. Gawin ko. Kayo pa na. Matanda yan. Wala, pinati. Artista ako. $300K, sabi na. Next time ka na lang kami piling kita. Nagkikibo ako. Gawa ko ng gano'n. Sarong. Listen. Doon kayo. Ikaw nakapili ko ba?
So, pag-relate. So, ha? Ilan, guys? Ilan? Ben, may morago ba kami na ano? Morago na applikaan. Skate. Ako tabi electric control. Sabi ko sa iyo, kung gusto niyo pa mag-renta, pwede ako. Dahil sige, Morago na skate. dahil pinako. Ano ito? Nakuha mo lang. Dahil 300K. Para 200K pa mo sa isang ko. Nabili ako yun. Material. Kaya control. Matabi ko lang ito. Ano naman siya nun? Mystery. Open mystery skin. Ang karakter mo yung morago. Layo. Dua ka maglagay mo. Nauragan yung tao. Ano? Kaya mga lawin na. Mataga ko ito. Sinubli ko lang. Bilang 60. Ilang nag-graduate. Ikaw ka na-play. Spirit. Ito ba sana? Ano ba sana? Kaya ano? Ano ang gano'n? Pinero sa talero. Sobrang lalaki pang review. Paano nangalang mo? Ay, hindi ko lang kayo bumuli ko. Hindi ko po. Wala, harap ka na. Ito na to. Bigyan naman ito na ako. Yan ang mo. Ito, Hindi mo kinasasay.
Mapalibig pa kay Ning. Ikaw na mga, ikaw mamaya ka luka, wala ka marunong. Tulog ka, pamiglas. Kuya, tulog, pamiglas. Pwede. May pin ka lang marami. Dali yung sa dali. Tapos magandang mag-joke eh. Joke. Dahil mo na ba? Pera akong kumain pa. Dahil mo na akong painit na rin. Ano? Samantala, samahan mo kita. Yun, sorry. Oo, pensa, tingin.
ako. Kung di ba yung inisang talo, kaya I think pala yun. Thanks na rin. Okay. Hindi catch ko lang. 18. Rodrigo nga. Rodrigo. Ito. Full speed kasi nakakalaw. Ano pa, wikiron ka doon, no? Your business. Ano yung bagang ano? Ano yung bagang? Sipa mo sila. Diba? Ano yung bagang? Ano yung bagay ka dito eh? Then magkano ito? Ito ba sa na po yung video? Ano? Ito na?
Mano. Pagkabi. Sino? Mo balak bigdi. Pagong kuya, gusto sa'yo. Hindi sa radyo ko. Ilang ito mo sa ibindi mo roitin. Sino ba? Yo, ibindi. Sino ba na? Isa rin. Ibindi o. Kung ano, binaba niyo. Sino bindi? Ano na ba ito? Amak ito. Badil pa. Bakit mo? Di mo ito sa badil? Uli? Di mo, ano, pinakagpapatay ko. Tapos ulit, ano, pinakagpapatay ko niya. Kaya, ano, ito, ko. Ako, hindi ko ba alam, ano ba? Wala ko din yung tao na doon. Ito na din, ito din, ano ba? Agora lang ba din? Sino? Wala na siya sa bata. Ito na ako. Agora lang po, mag-50. Wala ko lang po. Ay, susunod na pa sa kaklase mo. Dahil, sa kalimutan, ito ako, dito na. Ang lain na ito. Wala ko ba na ba? Wala ko ito sila. Wala ka na pag-filing ko kayo. Gulo ko yun na to. Kulang ba? Okay, yun. Hindi mo pagtiro. Panang ko na ba lang? Ito, nalainis. Oh, yun na to. Kita siya ito kayo mo ito, no? Ano yung bangat ang tara mo? Eh! Eh! Ikaw lang ka na rin ako. Sabi niyo na din. Nakapagod ako. Hindi ko naman feel ano doon. Oo. Wow! Ako pa yun, yung mga lang. Ano kan? Ano ba? Salita, may bago na pagkaandi. Hindi pa awitin mo ng buda. Baka hindi ko kasi. Bobby for using Bobby. Yung Hindi pa sa ano,
Oo, pinamigay mo naman yun. Tinawa niya akong ano. Pinas ko ito. Sabi ko po sa'yo. Inayos na rin kita na. Balik mo rin ang pagkakawin mo. Oh. Business. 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 Inap na rin. Di ba yung ayun, ano pala nakashare? Abok po. Sabi ko lang may ang ano, eggs, tapos egg. Sabi yan, Masisi. ang ano nyo, lemon, hindi siya may steak na iyo. Wala may wala doon, hindi ako. Alam kaya sensing nga rin siya. Hindi mo nga kayo mag-ano, magtuka, doon na nalagay, tamanda ka. Kawit niya, no? Hindi mo kamo. Hindi akong kawan din, sa blade. Kuya mo, nakadry. Yo? Doon sa kalabo. Kaya mo sa labas ko kayo. On. Kumaminat ko para ano ang kapaya sumado. Ano ka pa niya rin pag nanay? Kung na ba nakapangyarihan yung nila ko. Hindi ka. Yan ako na talaga. Kasi kung talaga kong save. Kung gusto mo lang, sorry ko. Tama. Pilapin ko ako. Pilapin mo yung talo. Yun ang save ka maki. Oh, Ano mo save? The great. ay, paano English ka ano? Same. Same ng English din kang ano. Ayan. Fruit, ayan, gulay. Fruit. Ano sila sa mga sabihin ko ba? Matalong ka daw. Ano ko masita? Sa fruit, ano ko fruit. Ito nagawa sa bagin ko. Watermelon. Likay-likay ka. Nakulog lang. Ano kayo? Oh my God, oh my God, oh! Ang ito, yung nilag mo. At least parang masin mo ako. Parang masin mo ako. No, bigay. Wala
mag-gravitate. Yan. Buwan na ka mo. Mabago pa ang Gusto yun ito sa kaso makikita na no? Siyempre, yung awitin yung ano, stick ito, pero yes. ay, hindi niya hindi mura ito hindi niya kung Ang safe ay ang X. Sige yun ano pa, nilibro niya naman si Sage. Kung magdadala ka sa gatos. Kung masang gato sinabi ko sa iyo, niyo, Hindi naman yan ako, lalak ko kayo sa maliit ko ka. ininabot ko sa iyo, gano'n, 10,000. Token daw. Ay, na 10,000 to. Ilang sa akin? ito yung Ay, pa para sobrang ka. Hindi naman tayo na ako. Ha? Saan na nakabakan si Shinji na ano? Pera, kapantalo kayo. Kanduwa. hindi mo Kanduwa, kamakat ka. Iyo, Kanduwa, kanduwa. Nauna na ang Diyos ko ito. Uy, kasi Gio, kawarin ako. Pinuto ko si Gio. Jay. We'll start to linggo pag may makawa. Jay. Jay. starting si Chong. Jay, tawarin ako siya. Pinuto ko si Gio. Dos. Ay, ka na dyan. Hindi. Uy, hindi. Ayun na ako. Pero, hindi na ako. Ika na ilang to. Hindi na nag-gis. Hindi na ako. Ha? Hindi na ako. Ikaw ka? Wala na ako. Kadalay, kadito. Su, mas kumabon. Naman, Jay. Nainot ako sa'yo. Nainot ako sa'yo. Nag-abot siya. Su. Nag-abot si Gigi na kuyaw. Pakyaw na sila. Sila daw, inot siya. Nainot ako sa'yo. Yun na yung libre ko. Magalit na yan. Hindi mo ka po, hindi na yung play ko. Madagit sa inda, madagit. Yaman ang madagit. Yaman ang madagit. Yaman ang madagit. Ito nagdala ko kang baba mo. Ano ba nagdala ko? Di ba aram, di ba ito pinalo? Basta nagkatong. Ano? Kalbo? Yari? Yari punta. Kuran daw kayo. Sa mga duwan yun. Balado din. Dumasado. Ay, Nasarang sa bag mo. Ito. Lalak ko ba ng ay ko? Lalak ko ba ng ba? Lalak ko ba ng Ito. may magbayad pabayad ako.
Ibo mo muna ko ibo. Ano ba ibo? Muna ko lang yan ako. Diret. Ah, pasak. Tama niya ako mag-ibon. Wala kila na kung madali. Bukod dyan, bukod dyan. Para rin ang sana. Hindi mo ginagawa. Sales na sana ko na. Magtira ka. No. Hindi ako kita send. Send lang din ako kita send. Send lang din ako kita send. Sino mabayad? Ipo mo kwarta. Sino bayadan? Mabayad ako. Ang pandandan. Easy. Sige, sa lahat ng picture mo lang. Jay, abot ka. Jay, abot ka. Ano ko, Jay? Online ka? Iyon niya ka. Live na. Ibutan ko niya. Ibutan ko niya. Oy, ibutan ko niya. Ibutan ko niya. Ibutan ko niya. Ano sana? Ibigyan na bayan mo. Ito, pero alam mo, kung nagkakapon, tawag-tawag ka. Oy, mo yan mong rubak. Ah? Kuya mong rubak. Oo, wala ko. Kuya, o baka na inirobak ko. Yung baka rin naman si Jay. Yung baka rin sa kuya doon so. Dito lang, kuya, kaya Ah? Kinabagalin mo. Yung ako nilabagalin mo. Kada, bumaba lang robot, tapos bumaba. May banda, right to, no? Pero bakal mo. Ha? Pero bakal mo. Mga 450 ganyan. 450. Ayun, 490. No, Adis. Uy, mabalo. Magpalig ka na sa lamog mo. Parehas ang palod. Bumabalik mo, palod ka. 500. 500. Ito, sobrang na. Ano ulong na ko? Pero box. Ay, ano? Ang box mo. Kaya, pareho yung dito mo. Uy, ikaw naman Kaya sa ka loob. sa CJ. Uli yung mauto mo sa loob. Hindi ba, Ako. May mauto mo sa loob. Masing ko mo sa loob. Hindi ko kasi no. Nagkakauta ko sa to. Matapikir. Okay sa to. Ikaw, may garage, dalaw pikir. Ano pa rin yung hindi, ano po. Matapikir. So, nakakawala kasi hindi na sila managot na ako. Hindi mo makawat ka. Sumul ka po. Ako. No. Oo, dito lang mga nakikita sa conversation. Ngayon, may Gmail. Of the time is one, paki-restart. Shoot! Dagitang kakaan, nilan mo, dagitang kakaan. Nilan, restart mo lang. Nalagaut mo na? Iyon, nalagaw na. Nalagaut mo pala. Hindi pa mo sa Facebook. Facebook, Philippines.
Open ka to. Pinakaw kay mama mo nag-speak ka. Mahirap alam mo. Atata. Sage naman, na magpa-level Sage. Ano mo na ito? Din lang, super tayo. Yung kinalwa, para mo lang. Oy, may ano pag kainin sa mga. Dito, Yun. dito, Twitter. Twitter mo kami ng mga oo, medyo talaga yan. Naman, saka talaga. Ang Twitter, on, off. Sage! Aksi pa lang, Sage. Kasi pala, Wala, suminto ang vlog ko. ayun pa. Ano kita, Alaw. let's go. Ribol? Ay na. Ito, kung ano plan talaga, Ito nagaw-tiga mo ni Sage. sabi nito pa, sabi na nila si Sige, ang tago sabi nito, kung dito ko ka, Ay, kumatigta ko dyan si Sage. Nasog mga ni nasunod-sunod. Yung kapag to Sage, nasunod Sage. Kami na to, eh. ako yaon, Dito sa Sage. Ay, private Sage. kasi public, kasi tagpuan ako, Ay, namaya, gusto mo rin yung kapag Sige, susay mo si Jay. Jay! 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 Ano? Naku, kasunto mo. Yung cellphone mo! di ba man baga, alam mo, alam mo, kaya sila ito. Ito yung serado. Ano yung malaman? Ha? Ano mo yun? Ano pa yun si CJ? Ay, iyo. Oo. Damatin ka na. Wala? Go. Ito, bago ako palinig. Ano? Tama, kanina. Ayun sa mga. Ito, dapat sa mga ball. Ito, ball click si Jay. Oh, click yan. Ring out. Siyempre, ayaw ka dyan bubuk Dahil ka. pa nagtatawag na mga nag-click ako. Okay, dito na mga F. Ayan, mali, hindi pa. Ninja of Flow, musubo. Okay. Masa, lagay. Doctor is the best medicine. Kunyari ka ba niya? Doctor is the best medicine. Ano, diba na sa hospital, kaya tawag ko ang pinapakain. Okay. Lalo ko na ano ito na. So, Oh, nasuwag pa ko ni Jay. Hindi ko pa wait. Hindi mo talong na po. Ano mo dito ka ba? Spamming si CJ. yung may ano palang spam. Di. Hindi mo nakakagod. Yun nasa mo. Hindi mo. Basta nga lang mo, sige niyo. Private server, kung may kangarit, Uy, ano mo? 20 minutes.
Okay na talaga. Kasi dali may message na ba sa minute kay my turn. Ay, di, may ito nabasa? Okay. Ay, ano yan, murog na si Giovanni. Yan. Marami ka. Oo. Ano? Ano? So, wow. Ako, hindi ako spada Yes, magaling. Undertaker. Ako paano si Undertaker? Si Axel po si Undertaker. Wilfred na nga niya. Ano, portang. Ano pangalan ka, Han? Ayun, no? Almighty God. Almighty pa. Almighty. Basta, ayun kasi. Tapos sasanay na ako nila. Okay. Demon mode. Tapos sa isa akong tini, then ako sa salon. Tulay ko ako. Oh. Tapos sa ready, ano, mapalit mo na sa Instagram. Pero ano, Hindi ka lang ako pwede. ikat rin. Ka? Malaban mo ako? Pakalong ba na natin? Ano lang bakalon? Bakalon mo robot super, ano, super cheese. Okay, tapos ka. Huwag mo, ano, mo. Galing ako, magaling ako. Pakalong gabot. Ano na bakalon mo? Teka, Ha? ikaw ang pakalong ko. Wala na ako. Yung pizza ka ba sa gayon? Ayan. Oh! Wow! No, ito, CJ! Mag-disball ka mo. Bulok-bulok ko! Mag-disball ka mo. Ako, Brad. Ako na, makikita ka rin yung server ko. Pagdating mo lang ng espada ko, mga doon ng espada ko, CJ. Ilaw-ilaw na dalawa. Wala? Oh! Hindi po nakakabakal na skin. Oh! Kung gusto siya, Dito. Yan siya. di ba yung friend eh? Ito, kita kaya. Okay. Oh! Ayos na rin na right with ito. Diba yun o? Uy! Bubo kami pala ng gawa ni CJ. Teka man makawat doon ah. Oo. Ito parang dito ko ang CJ niya magusto. Hindi ko man sana gusto para nalaman ko. Ano ko? Saya-saya kung pag naganap. Kaya maglabas sa kamon na dapat makanapos. Oh, it's a trap, motherfucker.
Nagagana. Oh, at less tricks lang yan, Tol. Well, iba naman tikala. Iba naman tikala. Ano tahan? Sarado tang dumaan? Ha? Sarado. Kayo ka baga. Lima. Yung ka sa rokin. So ka man nila. Yung ka dumaan. Hindi ka na magre-rito. Dito ka na mataas. Dapat na unit mo. Dito na unit mo. Kanina mo mga unit mo. Ay, delete ball mo. Ha? Delete ball mo. Hindi na kayo. Kuman nga ni. Ay, delete ball, delete ball. Delete ka. Delete ball. Darang tarap. Wala ba naman hindi ako dumaan? Kasi siya nasilbi. Ako, nagpunta siya na, punch ball, at magiging mo. Ano ba? Remembrance? Remembrance? Mga play for all. Marag sa camera pa. Sabay kami naglaw. Ako sabay kita naglaw. Ito na ba? Orang ganito, ano rin nag-read, ano ba? Ganun na siya bro. Puta, ano ba si Kai? Download na ka. National ID. Sabi mo ako sa buhay ko. Ito may playboy ka pa na. Ikaw sa buhay ko, Sage. Magpili ka dito. Kung hindi ka sabi ko yan nasa Ano na tigiboy? Sabi ko kanina, meron siya. May block nilin siguro ko. Ulit ko din. Okay, tapos ito lang wala. Sorry dahil. Uy. Baseball dun o pag marama. Matay ka na mo blindfold. Ooh. Surumbrado sa bubula. Ayop na pitbull ako. Hello, kumplito pa. Nag-pitbull si Sage. Oh. Wala sa sa kulungan. Huwag na bumalik. Ano? Good. Tulog si Sage! Hirap mo. Mag-spin ka? Benado yung mga kapatid. Uyong ka dito sa mga lang Ugutan niya na. Hate so magic. Uy, look. Ano Sage? Yan. Alright, Dr. Road. Ang talaga. Pero paano ginagamit? Paano makamalagan ko? Hindi ka. Dinari kung anong kulay. Ano? Kulay ano?
Ay, pagkala ko sa Kaya ka na. Okay, ganda ng gawa. Picture ko ng buwan. Kaya pwede say, so, Yun. Shit. Kadilas na lang mo na ito. Kung may nagigiba kung tama, o din na ito. Kasi kung may nagigiba kung mali, o without honor. Without, dapat hindi without honor. Honorable mention. Without honor. Without honor, God mo. Ikaw talaga. Ano siya? Mag-quit na. Nagdagan mo pa kasi. Reklamo na din, Pedro. Ano ba? Slideshow? Pag-perfect ba? Ano ba? Cellphone na, hindi mo kaya. Kasama ng crowd, ng suya. Pag-tilt na sa na. sa Kuya Lo. Slide ball, kaya skateball. Uy, ah, ala, parang Basta. Mabalda ko tayo ito. Oh, bukan yang main dua tayu. Uy, Oh, eh, konti ko. ya. Lakaboy, lakaboy, lakaboy. Uy, Ay, tayo. Online. Online. Matagal, ah. Putang ina na. Oh my God! Hirap na rin. Ano na dyan? Inom na ko na lang. Gatas. Pagpalakas. Inom ka mo ng CD na gatas, bago ko maggatas. Hindi sa milk. Hello. Parang ispada niya, ispada niya. Hindi na. Daw ang number ko, mahirap yan ganda. Hindi, malap. Hindi, malap. Kumanan. Sabi ko, Naabot ka naman. ano tayo sabi ko, Juan? Ano to? Nabog, ano yun? Ay mo ba? Ikaw promoto. Ako naman, Ikaw nasa. Mari ka ba? Inataraga ng Juan. Bagi mo pag kaming, squad sa PA. Kahit kamara ko. Ganun lang sila sa Squad. Ako ay nagbigay magdadala. Tawag lagi mo ngayon din. Nabigyan ba kayo? Sige. Kaya lang yan. Ooh.
Sabi na luwi muna po tayo. Limang taon naman pala na ako. Sabi na, number 1 ang dating ko. Bakit Kasi mag-ipulaan. wala na makita. Doon ka nalagot sa palit. Sige, palit. Pagay. Hindi okay. Araw na. Hindi ko pa na siya. Yes, ano Next ako kay Bugard. Ano sa jeep? Tungtong pa din mga jeep. Tiniyo. Dahil ko lang ito. Next ako kay Bugard. Nasa na dami. Baka joke ba naman joke. So, naroon pa ka na. Puto pa ka na ito. Guys, wala na rin yun. Dahil nag-ano, kahit wala Yung wala na rin eh. Mapamalakas na sila. Ay, diyan, dati na maganda ko. Uy, yun na. Dahil grabe talaga, paano tayo ko na yun, ano? Inanap sa buot. Go ka nakawat. Yung mga raman. Pilipino lagi mo. Iya, siyempre ayun ka. Nakapin ito. Bali gulo. Pinasas ako. Claro, wala. Ano yun? Pero natapos na. Babae. Pero skin mo, kaya. Pero siya, masiraan mo. Ayun! Ano ko? Sabay tuloy sa ligidan. Parang buhay. Malo, gusto ka kalaban. Pati na ako. Ayaw mo na pag-gamit ito. Mukha na pala kalabot na rin. Ano, boy? Pati karoon niya siguro na ito. Ano? Uy ka na. Marabata na rin. Hindi ko na ako. Di kami nakasabay dito. Nagsusulat kami sa board. Malay na nagpicturean, magkakaano ka lang. Nag-iyo ako, pinicture ko. Kaklase ko. Paano ka?
Gini mo kayo, ano buwag sa cellphone. Ano yung pinatiklo? Ito! Yan, Uy, hindi ka na dig. Lagi po, turun malo itong kabaga. Ito yun. Lagi mo. Hindi mo mag-profile ba ito mga? Oh, shit. Dahil na sa screen. Oras dito wala. Ano ba ba? Ba't walo? Iba yung emosyon na. Ano yung emotion? Proud. Feeling proud. Picture with you. Pinaboy din. Smirk. Oh, hindi na dig. Yan dyan. Sa kuya dyan, parang ano. May nagtanong ba kayo? Sinal sa kayo tapos nakasuan ba? Pagkating kayo. Diba? Kasi wag ka pa nagagalit. Ano, wala na yan. Bato na kayo. Yun, third floor dati, kung sa museum pa, Kasi yun ako. Ando ako din. Ano ko? Mamog-amog pa ba? Ano yung general dito mo? Hindi ka pala yung may puting Ignacio, para bunan. Para bunan. Ay, ay, Oo. Ako, yan na kayo tayo. ikaw. Ano ba ga? Nakaro ba ga? Hindi nun. Hindi ako. Ano ka ba? Ay, pinadaran, hindi ako to. Oh my God! Oh Hindi ako my sanay God! magamit. Oh my God! Oh my God! Gano. Kailan nag-result? Jeez. Kailan kayo nag-universe siya kung kayo sa iyo? So, tigamit ba ang pangpagang sa pero nakaiko pa, so pag niya, duwa ako magtoka na. Bay ka lang, duwa. Bay ka. Talagay. Ay, ginibo ko nga. Kunin mo na sila. Ewan ko sa Bagyo. Ako na yung Patal! Ang birthday ko sa lahat. Kinitigo ka. Ito. Dahil nagsukli ko tapos diretso ako nag-go. Hindi yung mga lesson na inalay ko sa sarili. Wala, may class na Otor, pinasok sa rep. Kumigas.
Meron ako sa trabaho. Utang ina. Ang grabe sa ayok. Ayok. Ay. Ngayon para mo dyan. Hindi ko. Kami kayap ka. Ganito ka. One hand ka ba? Ha? One hand. Ano ako eh? Iyo, one hand message. Dave, nito. Ano, naging libre switch. Oh. Yan, naging libre ito. Paano? Madidelete mo dyan ang account. Bilog na building pa na tanaw. May nagsabi naman sa stage mind. Stage ang ganda so may wire bag. May alam may bag. Pag nagtanong Mr. Bean. Pag nagtanong tayo. Kaya nga itigil Lusin ako baka pantan doon ako. Ulo na mga ginto. Ay, sinusig ako nito. Sinusugaya Sandro, tapos nagpabalik si CJ, yun ang malala. Kaya naman susunod. Yan na ako mga ganito. Mga first week. Basta yun ako. Gusto pa kayo ng girlfriend pero boto dito. Naigot ka no? O, igon ka no? Kailan ka dyan? Gusto ko sa kapag Tawag ka na ko kasi. Hindi mo buya na siya, buya ko sa may magkiling. O, partida na si Gio. Makaros na lang ko. Pag nagano daw ako mahalik. Si Gio, partida na si Gio. Sige. Pag nagana, Makaros na lang ko. Di ba ba natin kita na nadamig yun? Di ba? Hindi siya, hindi ninyo ko pakita. Ay, kasi hindi pa Nakapigla. Hindi mo. Ilan mo drang mo sa sakay talaga mo. Hindi ka gusto ko yun. Taray mo ka di ka mo. Hindi mo, sige pa. Let's say, O di Dio sa Christ. Grabe, ako rin. Nagpalusot ako kay mama, may high blood ako dyan. Nagle-lesson din. Medalist. Iisa na nga. Hindi ka gamot ng silbo. Ano? Kaya mo lang mo dito yan.
Hindi ba ito sa ako? Ako lang pang ID. Tapos alas ka po. Oh. No, lagi ito, no, PE. Pag dinali mo pa, may pa magamit ka, ano, extra na, I click. May nag-aral pa mo ito, sa dahil mousepad pa, talok mo, ano, kamos mo. Ano yung tawag, ano mo? Click mo sa ilawag, hindi na kung may nag-sort na patuwa. Ito mo. Yung paan, sa grupo mo. Nanggala kami, patag, di ba, mayor, vice mayor. Monitor ba? Mayroon din na. So, kung ano kami, hindi ko kaluwari na kapat na nagpapakal ka. Pagdidaan ko na akong karik kami. May kapat kami ang pagdidaan. So, may kapat kami mga gapok pala. Hindi siya ito. May natapos na naman ako. Pili magdulog. Sige. Ayun, generous job. 25 pieces na mga gabo. Ano na sir? Kuya! Love this game. Meron lang nagsudrag sa boss. Pagpili ka. Ayan na siya. Nag-loading pa. Ano na po? Ako dyan sa ano, papakata. Ano ta kanyo? Oy, nag-ano na lang nag wala sa naman ako, dito yan. Ako na ano, install. Mga Ay, pinimabot ka rin kayo, pinimabot. girl na, ano to? Puta ba ko? Umay kayo, naglaman na ako. Papabakal pa mo, iga po. Papabakal ka mo, iga po. Siya, nasa mo kini. Almighty God. Pati data ka mo ng duwaw. Pangkay. Pero yung sige, ito ako matasa. Sige, ito vlog. Sila man sayaw. Kita yung video. No? Nalaganda na pa mo. O, sasas ko. Bro, di ka na, bro. It's 10% of the profit. Just sabi sa Tatawag magamit. Yan sa'yo magdara mo sipi mo. Ako, mag-image ka. Namadang ka lang, sing. Ay, di kayo mo yung part na yun eh. Ako nagpito. Ano Uy, naman boy, yun? ano na, boy? Sige na. Pagbaba, laraw ko ba? Nawala na mo si Silvio ni Pilipino tapos nagpadala ka pang cellphone. Nag-request pa. Lagi, alito. Siya pa nga nagtaram. Basta dapat may ang eriban nila. Ito Pero wala may pa paano rin naman yan naman. sa kaso dyan sa kaso. Siguro na baga mamaruan na swimming pool. Basta kain na eh. Taas na dami. Oo, yun. Wala ko ito nga. Dapat nga. Mag-kiss ka na. Dito kaya ba? Ang pamukaw. Hindi, yung kumbaga. Yung mga green mind dito. Ganun kayo dito. Ano sinamas? Ito yan. Gusto ko Wala na kawan ako. Utang kinabay ko na yung late. Tawa ko nun pa. Paro ka nagba. Hindi man mo yan, Linda. Mga kansot ko lang na, yung mga lapak. Okay ka, gari ka sa bakaw lang. Gano'n na, kasumawa lang ni sa cloud. Gano'n. Ay, nagdadaral na. Ano, tinaram lang ganun. na ako.
kailan naman. Ang kasunod na ano, nagparalibo kayo. Nagtamuya kami kayo doon. Ano, ay, kayo makakalimutan mo, di ba? So, Kawatan mo na sa at awakan ko, wala ka sa buhay mo. Paano ka sa buhay mo? Yes, po. Boy, boy. Ah? Wala ka rin mo gawa. Oh, boy. Hindi ka lang, basta. Sa mga stream close up yung nagdaro sa araw ng kano sa ano ba sa YouTube kaya mo tayo. Ano siya? Ang ano Dili, pwede tayo mo. So, magiging lang ano. Yan. Ayan, mga ano. Wala ko sa video. Yan. Wala ko gila. Kayo. Wala ko na. Giling ang gabos na ano. Video. Magiging lang ako sa video. Sila sa video niya. Wala ko na. Sa mga seryoson, baga. Lagi kiyulok na pala. May sarang bigyan na po, kasi may sumawag, baga. Sige, ito na po. Kasi ako wala. Sabay na ako. Wala may sa vlog. Ayan. Itawa na sa'yo mo. Ang dating yan kaya. Parang gano'n ako lang yan. Yan. Abot mo to. Ano ba? Gusto lang dito siya tayo pa nawawakan. Pwede away. Tapos ano mo? Ano kasi ang mga lago na no, makrandaran ka. Pag-bilag ko na, gusto sila sa takot. Dapat kami yun. Sa piso, ano ba? Pamangkin mo na kami. Gayos. Kasi kapag na nag-reload, wala sila. Ikaw, big guy. Wala, mag-explain mga siya. Ano na-explain ba ba? Ngayon sa talong. Nag-aalam malik yung biktima.
Finally, ako na, talong, talagitan. Yung lagyan. Ano talaga? Balik yung word chicken na. Coffee ko na lang. Maraming nga dadas ma. Ilagay mo na yun. Dadas ma. Sigaw mo lang. Baka ba yun, okay? Pagkakaan, tas sarong ba? Yun na din, pala na ano. Beko pa na plastic din. Sino pa na lang po? Kawan.
Ay, gusto mo yan? Baka daw ano. Ulo ko, ulo. Ano? Ay, di mo pala ini. Namin na ba nagkawan? Una ko yun. Ay, kay Madel. Tama ko do. Ay, ayan. Aray ko! Sa'yo. Ako. Patuwan ko sa'yo, kuya. Tulo ako. Tulo ako. Tulo ako. Ang tulo ako, Mel. Ang tulo. Hindi ka kakawal ko sa'yo. Ang tulo ko. Wala ko man din ang mag-chip na puso niya. Ay, Wala ay. naman din yung sniper. Just like this sniper. Din. Hindi daw yung sniper kang guloy. Ay, daw. Yan ang sniper an. Ito. Yamaha R6 an. Yamaha yan. Tama. O mag-sniper. Buwan. Meron yung sniper na motor. Tama lang yan ako nito. Dating pinakamagano. Ay! Yan o, yan o. H2R, ano. 15,000 years. 8,000 sana. Narating ka naman, di ba na? Ay, yung pinakamawag ng motor. Yun ang ano, huli ko, punta ako. Nagigilok lang ako. Pero ang motor mo po daw. Bulok. Bulok ang ilaw. 6,000. Ilaw daw. Bahalo ng Arapino. Nag-trainan ko sila. Makasali ko rin. Ma'am, dapat na semua. Ako lang. Ang araw kayo yan, top 15 doon ang araw kayo ni. Ako ani. Wala sa kuya man ano, nagtitimpak na ganap. Dahil mo yan Sobrang lag. Sobrang lag. Hindi na kaya ko na gawin. Oo. Yung top 15 yan o. Ako, nagtitilip pa tayo dyan. Kaya lamang. 1 million. Mapit ko din o. Wow. Bakit ka ba ng pagbubukan? Ako na. Saan pa? Nagtatarabing na. So, Victor mo, Yamaha, Nicola. Bulok. Yung una na, sa Victor mo magayon, tama. Yan. Oh, may sniper. Bago doon, tingnan ng Victor. Oo. Extend ko doon. Bulok. Ano pabulok sa gabong? Oo, pabulok bago. Bago na po. Diba, yan, kaya na ko na. Oo, ako tayo din yung mas mura kinikita sa akin. Hindi mo gusto ko. Ano, bukaw para dito. Kaya man lang. Ano daw ang ano, tumaw. Gentleman ka. Nakuha ko lamang yung diaper. Grabe. Hindi. Ano ka rin? Dati kong account, pero totoo lang natin. Huwag mag-iwan ka dyan. Ang abalarkan, kumanso, ano, mayaman. Tama, kumanso mayaman. Pero ang mga ano ka, may mga elder, ano minsan, Ay. Wala ko sa wala din sa inyo. Ako lang yung kami dito sa mga, ano, Richard Blake name. Wow, wala na ba din sa Richard Blake? Ano nito? No! Ano mo na ako malay? Sit mo kang ko. Ano ba yun? Ano? Ano nga yun mo? Ano mo? Hindi pa nga na siya. Dahil pagsarap mo na ito sa iyan, wala ba? Dahil pagsarap mo na ito sa mga kao. Hello?
Ano tapos pinito na niya. Tama ka. Yan, pag-speed ko ka na sa pinakabulo ko yung ano. Ito. Yan lang, gano'n mo yung tiktok ko. Bulo pa ko. Iyon na nga na yun ang pagtulog pinaka-8. Pangdo ang pinaka-makasta. Oh, yan, so ko yung sa pinaka-pinaka-pinaka. Kasi nag-total years, ayun. Pero kung sa Humberto Reyes, nagadaan. Naliwan, nabangga pa. Ayan o. Kasi yung starter pa siya on the... Kayong lang, bakal yun. Kasi mo pa ito yung bilis sa Bilway. Kasi mo pa ito sa Well, ano... Ayan o, 15,000 years. Ano yun ang makuha, yun o... Yun o, 100. Ano yun ang makuha? Sige, ito ka mo. Istoryahan mo sa mga bargada, umuulit mo. Mahal na hilaray. Dumaan dito kayong bakal no. Kumalang bigla. Yan. Next. Bako, nagsisinda. Ito. Bako, umino daw na daw. Ayun. Yan. Ay, wala pa ka. Yan sa kuya. Ikaw daw ka. Ano, siyempre to, sigilig mo. Dadaan na ito. Ako ay nagiging. Hindi na ako din. Ah. Okay, kaya sila ligo. Alis na natin. Wala na magsunod. Sinanaw ko na, sis. Ayan, bakalan mo, bagay niya, magkikita. Close na, ni. Lukat. Ah, Devil. Devil. Gulo ka ni Bravo para sa sector yan. Lukat. Lukat mo kayo. Lulok lang. Ano, yung nag-out. Ayun sa stage, nadali na mag-time sa stage. String 2! Pakila ka stage. Ay, nabara ka. Kaya ka tuloy sa stage. Ako dyan. Yung napil mo. Okay. Dalawa mo. Ano yung naka-issue? Pero kasi din, Malipas ka na ng tapur. Hindi, marami na yan ang tapur. Nora, ikaw sa video. di mo rin dumulong na ito smooth and doon. Like, space one video. Ay, issue naman niya. Kung sobrang uli na, minauli ako. Matama, no? Isang dino, pinapagnimaw ba niya na sa wata? Bakit ang pinapagnimaw sa dino? Parang dinadalo, lagod na pa. Ang bukal na sa wata. Ay, gano'n. Ako naman nagkakawat ng marong. Nagkakaroon ng puso. Maradilan? Oo. Kung si Kato ng maray, pati sa YouTube na yun.
No. Hindi pa pala tastas. Ikakaw di aling ano? Ayo, ano? Valorant. Oh, Valorant. Ako nga nagkakawag na. Wala man kayo din yung Valorant. Yung kawag sa ito. Sa? Babasa. Atan ka ba ano? Kaya naman na nagkakaroon ng sinuro mo na kapag sinuro mo na ito, hindi ako ay yun, nag-rating. Sige, hindi mo doon makarmay. Sinuro mo na sabi nga sa kawalibat. Bultar na ko rin yung badal kinis din. Hindi lang nakuha, ang nakuha, saan yung nagdakas na yun. Ano yun? Ano yun? Ano yun? One of active code, expired.